Okay, thank you so much. Good afternoon. Ngayon na tayo ready sa mga pagpunta sa mga kuya. Okay, diba? Sa para sa okay, para sa bilangan, ano siya nga tanaw? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano? Pwede. Kami sa lansa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Move. Tapos ang laway. Okay, tulungan sa kanila sa anak, pinag-order ang microphone. Okay, now let's proceed to our second presenter. Nagkaroon mo siya ng present, kinalaw yung mga kuya o ate. Usap na ng ate. Okay, 1, 2, 3,